Ang ekspansyon ng Vigan Airport ay bahagi ng Ilocos Sur First Development Plan ni Kong D.V. Savillano at isa lamang sa mga malalaking proyekto na tiyak na mapakikinabangan at magdudulot ng kaunlaran sa probinsya ng Ilocos Sur. Ang groundbreaking nito ay ginawa noong April 8, 2019 sa pangunguna ni Kong D.V. Savillano at Governor Ryan Singson kasama ang iba pang mga lider at personalidad. Dahil sa pandemyang kinaharap natin dulot ng COVID-19 na antala ang mabilisan ng pag-usad ng proyekto, noong March 2020, nagsagawa ng ocular visit si Kong D.V. Savillano sa proyektong ito kasama ang mga opisyal ng Philippine Air Force. Dito mabilis na tinalakay ang iba't ibang mga usapin upang mapabilis at masigurong dekalidad ang proyekto. Sa kabila ng kinaharap nating mga problema sa gitna ng pandemya, nagpatuloy ang paggawa sa ekspansyon ng runway. Mabilis na umusad ang panahon at unti-unti nang natapos ang proyekto. Noon nga nakaraang taon, buwan ng Hulyo, binisita ni Secretary Arthur Tugade ang Vigan Airport na labis namang ikinatuwa ng Secretary dahil sa maayos at mahusay na pagkakagawa ng proyekto. Nagbigay pa ng kanyang approval si Secretary Tugade. Wala nang mukhang bibigyan yung Vigan Airport. Kaya nga ba ako naman, hindi lang nagbibigay galang sa kanya, ako ho'y natatakot sa kanya. Kaya yung mga proyekto, Mayor Sir, ginagawa ko. Ang ating mahal, Congressman Deogracias Victor Savillano of the 1st District of Ilocos Sur. Pagkalipas lamang ng halos 2 buwan, isinagawa na nga ang turnover ng proyekto na tinawag na Vigan International Airport Runway Extension Project. Ang turnover ay pinangunahan ng Department of National Defense sa pamamagitan ng AFP Corps of Engineers at ng 355th Aviation Engineer Wing ng Philippine Air Force. Naging panauhing pandangal si Kong D.V. Savillano sa nasabing okasyon. Sa lahat po ng budget hearing namin, lahat ng mga hearings, pinagmamalaki po itong nangyari sa atin. Kasi first time na nangyari na yung mga kasama natin sa gobyerno, like yung mga sa Air Force, ay qualified between DOTR, binigay sa inyo yung podo, pinakita nyo kung paano magtrabaho ang mga military. At nakita natin na wala pa lang yung comparison kung tayo ang magtrabaho kaysa sa mga privado. Napakaganda ang trabaho ng bata. Even Secretary Tugade na si DND, sinasabi mo sa kanya na sana ito na yung gawin ng modelo. Naging successful ang turnover kahit pa ang bahagi nito ay sa pamamagitan lamang ng teleconferencing. Department of National Defense and Department of Transportation, and of course the Civil Aviation Authority of the Philippines for the completion of the extension of runway of Vigan Airport project. Palakpakan po natin silang lahat. Patunay na ang Ilocos Sur First Development Plan ni Kong D.V. Savillano ay matagumpay na naisasagawa at unti-unti nang nabibigyan ng katuparan para sa kaunlaran, hindi lamang para sa Distrito 1 ng Ilocos Sur, kundi maging ng buong probinsya.